Kasama natin si Chacha sa elevator. Sirado. So, wala ka muna. Kabila. Pinakit ko lang yung elevator. Kasi walang tao na siya. Yay! Pumasok ka na. Therapy? Floor ko sila dyan. Sa bed. Sa libutan. Ay! Ayun pala. Nasa likod ka 17 pala. floor. Pupunta rin kayo sa ASOP. Penthouse pala yung 17. Dito na tayo. Dumating na tayo. Oh, di-laggers pa tayo. Oo, di ba? Hindi ka nalagay yung isang D. Dito na tayo. Si social media. Kuya, Ay! Hello po. Salamat sa Diyos at Salamat sa Diyos. nasunta po kayo dito ngayon. Sabbath day. Music Festival, Year 8 Grand Finals. This coming Sunday, 7 p.m. at the Youth for America. Mamamasyal muna ako. With 800,000 pesos cash prize. And guys, this is tax free. As announced by Rick in Milestones Productions International or BNPI. And Ayan. also this year there will be Nandito po kami sa ASOP Year 8 press conference. Lalapit po ako kay... Ayan po! Nakita ko na siya ng personal. Thank you po. Live po tayo. Hello. Wala ko pumasok. Walang nanonood. Hindi kasi ano lang. Anong oras na ba? 2:24. 2:24, oo. Siguro nasa... Parang kanina ang traffic sa labas. Opo, at saka sa mainit. Oo nga. Pero sabi ko, anong time kaya? Ba't ang traffic? Sige po, balik mo po.
Papasyal tayo sa mga interpreter. Sila yung mga interpreter. Sila po yung mga interpreter. Ayan po. Sila po yung mga interpreter. Kim, si Vance, hi, si Mark Laigo, si Brennan, si Chacha. Ay. Papasyal ko lang yung live ko. Hello. Welcome po sa ating mga kaibigang press. Papasyal ko lang po yung live ko. Mga interpreter po sila. Kain na po, kain na. May gulay na po. Yes. Thank you. Bago naman, i-acknowledge ko muna yung mga kasama natin sa afternoon. Yes, and thank you for joining us in this special event. Una-una yung ating media attendees. I'd like to welcome Maria Chris Nicasio of Cubao, Irvin Santiago of Bandera, Jojo Pananigan of Manila Bulletin, Eugene Asis of People's Journal, Salve Asis of Filipino Star Ngayon, and Ronaldin Abesilia of Abante. Welcome and thank you for joining us this afternoon. Vlogger. Meron tayo mga vloggers na sa ating story. Meron ito. Yes. Ayan. Sa ating mga At vloggers. binabati ko rin yung ating mga vloggers. Si John Bueno, si Ted Claudio, si Ray De Ocampo, Ryan Borja, Galvin Joe Sumayo, and Divine Seviano. Ayan, at syempre, itong mga nasa kasama rin natin si Jotter Madonna Pao, Van Dwayne, yes, how can I forget it? Cherry, Daryl, Chris, Roman, Isa, and Grace. Welcome and thank you. Naku, mag-enjoy po tayo ngayong hapon. So, paano yan? Umpisahan na natin? Yes, okay. Okay, before we go to our contest proper, gusto ho namin ipakita sa inyo ang naging history ng A Song of Praise. Eto ho. Panoorin po natin ang audiovisual. Panoorin natin. There are songs that could make you groove. Songs that could make you smile. At ngayon, nandyan ka na, di makaliwanag ang nadarama. Most of all, there are songs that could bring hope and spark inspiration. For 8 years now, A Song of Praise Music Festival has accumulated thousands of heartwarming praise songs that inspire people from all walks of life. Huwag kang bibitaw, kumapit ka lang, huwag kang susuka. Ang pag-ibig mo'y parang ulan na hindi tumitigil.
songs that change lives and perceptions about God, whom all praise and thanksgiving should be offered to. Purihin mo ang Diyos sa Pilipinas. And with God's grace, a Song of Praise Music Festival continues to give heartwarming songs. Dahil sa iyo, natuto ako mabuhay ng may pagmamahal. Puso ka'y tutok na tutok sa tibok na pag-ibig malakas ang ilog. The program was conceptualized and created for television by Breakthrough and Milestones Productions International Incorporated, President and Chief Executive Officer, Kuya Daniel Razon, with the guidance of Brother Eli Soriano, the overall servant of Members Church of God International. It aims to encourage amateur and professional songwriters in praising our Almighty God through music. On November 10, 12 musical masterpieces will be highlighted in the Philippines' first praise songwriting festival on television. Panginoon, naririnig mo. Ika'y kabuuan ang tinatanging kailangan ko. Tanggalin man ako sa mga salitang ito. Don't give up. Utang ko sa'yo ang aking buhay. Sa gabing araw, ako ay sasayaw. Purihin ka, pupurihin ka, di mabilang na dalang. Islam mo ay litaw. You are wonderful. Let God you are faithful, indeed you are faithful. You are wonderful. Will keep my faith, for He wants the best from me. Sa bawat sagot, salita mo ang sandalingan. Alam kong hindi mo iiwan ko. Ay tunay na magtatagumpay. Dahil ikaw ang mag-ibig kalakay. Kung ang mundo ay paligo na sa'yo, tahan na ako ng tahanan mo. Watch a Song of Praise Music Festival Year 8 Grand Finals this coming Sunday, 7 p.m. at the New Frontier Theater. Ayan, Miss Tony! Yes, Ajes. Okay, ayan. Mag-uumpisa na tayo na ating Year 8 Grand Finalist Introduction. Pakikaway lang pag tinawag ko yung mga pangalan ninyo, ha? Para makilala rin kayo ng ating media friends. Okay, our November, O Ama. Si Jotter Joan Villan. Please wave. Jotter, Sana. Stand up, Jotter. Okay. Ito pala. Ayan lang pala kayo. Okay. At ang interpreter niya ay si Chacha Canete. Ayan, Chacha. Our December, Alay Ko, composer, Madonna Roses, Pauline Elania Ortiz. Ayan, Madonna. At ang nag-interpret ay si Brennan Espartines. Brennan, our suki. Ayan. Our January finalist with the song Ikaw Ay Ikaw, composer Van Duane Badwa. Ay, Van Duane. At ang nag-interpret ay si Rada. Ayun. For our February grand finalist,
Don't Give Up ang kanyang kanta. Composer Cherry Labating. Interpreted by Miss Jinky Vidal. Si Miss Chinky nasa Dipolog. So, di siya makarating ngayon. Ayun, okay. Punta naman tayo sa ating March Grand Finalist with the song Diyos ng Katotohanan. Composed by Daryl Joseph Uy Villanueva. Interpreted by Nina Espinosa. Ayun. Thank you. Our April Grand Finalist with the song Pupurihin Kita. Pupurihin Ka. Composed by Chris Givenchy. Givenchy. Okay. Filipino. Givenchy. Okay. Her. Ayan. And interpreted by Mr. Gerald Santos. Okay. Our May Grand Finalist with the song Di Mabilang ng Tala. Composer Carlo David. Wala pa siya. Nasa US pa po siya. Nasa US. Carlo David. Oo. At ang nag-interpret ay si Gidget de la Llana. Our June Grand Finalist, You Are Wonderful ang kanyang kanta. Composed by Franz Bigkas and interpreted by Mark Ligo. Our July Grand Finalist with the song God Has His Purpose. Composer Lambert Reyes, Roman Kundangan. Interpreted by Ethan Lucas. Wala rin si siya. Ethan ngayon. Okay, our August Grand Finalist with the song Sagwan. I remember this song. Composer Aisa Campoto Narag. Hi, Aisa. And interpreted by Louie Ann Kualala. Kulala. Wala siya. Yan, si Louie Ann Ayan. Kulala. Sabi, wala eh. Ayan, Louie. Okay. Our September Grand Finalist, Ako Ay Tunay na Magtatagumpay, ang kanyang awitin. Composed by Sean Billones. Interpreted by Kimberly Baluzo. At ang ating October Grand Finalist with the song Tahan Na. Composed by Renz Ruiz. Naayan ka. And interpreted by Vance Bonaobra. Ayun, si Vance. Yan po ang ating Year 8 Grand Finalist for this evening. Yes. Palakpakan po natin ang ating grand finalists. 12 composers and 12 interpreters. Ayan. Maya-maya ay tatanungin kayo ng ating media friends ng kanilang mga gustong itanong sa inyo. Yes. Okay. Actually, ngayon na po yun. Ngayon Gusto na yun. O sige, ngayon na. A-assist ko po kayo sa ating question and answer portion. Sino po ba ang ating unang magtatanong for our finalists? Meron ba? Ryan Borja? Okay, ang question ko po sa mga songwriters, ano po yung mga pinaka-inspirations po in composing the song or what brought you to compose these masterpieces po? Lahat ng composers, lahat isa-isa. May microphone tayo for the composers. Yung inspiration dun sa pag-create ng isang magandang masterpiece kagaya ng paggawa ng isang kanta. Siyempre ako personally, pag may narinig akong magandang kanta, gusto ko rin magkaroon ng ganong sariling kanta. Pero sa kalooban ko, gusto ko yung kanta na magagawa ko, iaalay ko sa Panginoon. So yung nagdadrive sa akin na makagawa ng isang magandang masterpiece,
is yung love mo yung ginagawa mo talaga. Kasi pagka hindi mo siya ginawa sa pag-ibig, hindi mo naman ma-accomplish yung anything na gusto mo mangyari. Madonna? Hello. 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 Para po sa akin yung sariling karanasan sa buhay. Yun po yung naging inspirasyon ko para makapagsulat ng kanta. At saka yung kagustuhan ko po na maibahagi sa pamamagitan ng kanta, yung mga salita ng Diyos. Kasi yung kanta parang pagpupuri sa Panginoon. Ayun po. Salamat po. Sa akin naman, lahat kasi ng tao may pinagdadaan na wala naman sigurong hindi dumadaan sa downfall. So, sabi nga ni Miss Kuladesma, nung nag-speech siya sa amin sa camp na sinalihan ko, sabi niya marami na daw malungkot na tao. Bakit pa tayo magsusulat ng something na mag-drive sa mga tao na magpakamatay? Instead, inspire them. Tapos use God kasi siya lang naman talagang absolute na answer. Every time that we're going to experience obstacles, He's really bigger than what we are feeling. Kaya I always strive to write something that is related to God. Thank you, Paul. Si Van Dwayne naman. It was a time siguro in a season of my life wherein the greatness of God was becoming more apparent. And parang yung mga experience ko nung time na yun, I was I was thinking about a song na parang action song na pangbata, yung you take away some words. Tapos inspiration from maano yung OPM nung time na yun. Parang ang gagaling naman sila Thyroid, yung Triangulo. Actually, that song was really something na, wow, ganitong klase na OPM song can be written. And so I wanted to write something then. So I was going through a songwriting exercise which encouraged us to just write from the heart. So as I was looking in, ano bang pwede? Wala, okay na, I didn't have a girlfriend during that time. My family was okay. So nag-point kay God. So the first line that was written during that exercise was, "You are everything that matters most to me." So nagtagpi-tagpi na lang lahat nun. I realized, what if I remove me? What if I remove the other words? Everything would still make sense if yung maiwan is yung you. Pero kung tanggalin mo yung you, mawawalan ng sense lahat. So, grabe. It was a personal song to the Lord then. Thank you. Cherry? Ako naman po, inspiration ko po, yung husband ko po. Dati po, year 5, sumali po siya. Tapos nakapasok siya sa third runner-up. Tapos then, niya po ako, na-inspire niya po ako na gumawa ng song. At saka yung song ko po para sa mga taong nawawalan ng pag-asa. Tulad nga po ng asawa ko. Kasi ngayon, problemado po siya sa nanay niya po. Kasi nagda-dialysis. Kaya po, yung song ko para po doon sa kanila po, yung mga nawawalan ng pag-asa para magkaroon sila ng, hindi sila mawawalan ng tiwala sa Panginoon. Kasi alam ko po yung Panginoon, lagi po nandiyan sa tabi natin. Tapos, sabi po ng asawa ko, kahit mahirap yung buhay, basta manalig lang tayo sa Panginoon, kaya natin to. Yun po. Yeah. Thank you, Cherry. Danielle? Sa akin naman, personal experience. Sorry, Daryl. Daryl. Yes, personal experience na nag-inspire sa akin. I used to be agnostic. I didn't believe in churches. Pero when I found out the truth, yun ang nag-inspire sa akin magsulat ng kanta, Diyos ng katotohanan. Kasi wala eh. Tanga ko pala, parang ganun. Yan, okay. Si Chris naman. Hi, good afternoon po. Kagaya din ni Daryl, personal experience and then personal encounter with the Lord. Kasi parang in my experience kasi, parang it's awkward for me to praise God. Parang nahihiya din ako, lalo na yung bakit ako nandito, lalo na in the community. And then there was some time then na I've been hooked in different vices. And then bad decisions, it ends up with yung parang yung
very melancholic, sad, and then it's may emptiness ako naramdaman before. And then, alam niyo po, twice na po in-approach ng mga kaibigan ko sa Davao to join the ASOP. But I don't have the courage to join because nga, for me, hindi pa ako ready because nga, hindi yung marami akong mga struggles in life. Marami pa akong mga bad habits. So parang kung mag-join ako dito, parang hindi yung pure intention ko. So, yun ang feeling ko. And then secondly, yung reason ko din is that I have glaucoma in my right eye. So kaya nag-shades ako bago lang po ako eye laser po. So pinakita ko po kay Daryl tsaka kay baka magtanong sila. So nakita nila medyo red po. So ganun po. Despite of yung condition ko po, hindi nawawala yung nagpipraise ako God. Kasi doon ko na-encounter, I find peace and happiness. Yun pala, God is waiting for me na to embrace Him, to follow Him. That's why yung lyrics ko po na pupurihin kita in the first line, narito ako Panginoon. Sabi ko, narito na po ako Panginoon. Parang I turn my old ways just to follow you because I believe in you. Narito ako Panginoon kasi despite of my condition, kahit gaano pa yung kabigat na dinadala ko po, hindi po ako magsasawang purihin ka. Thank you, Chris. Roman? Good afternoon sa lahat. I-acknowledge ko lang si Lambert Reyes, yung aking co-songwriter. Nasa Jeddah kasi siya. So, we write this song for the reason na marami kasing mga tao na nawawala ng pag-asa at nakakalimutang magpasalamat sa Diyos. It's all about whatever comes our way, it is His will. We should be always thankful to God every day. Yun yung main reason kaya namin naisulat yung God has His purpose. Thank you. Thank you, Roman. Aiza? Good afternoon po sa lahat. Actually po, I was influenced po ng asawa ko sa pagsusulat po ng kanta. We are the product of ASOP. Since year 3 po, sumasali na po yung husband ko. And then, I try po na ako naman po yung sumali. Sinulat ko po itong awitin na to kasi inspiration po nito yung mga nangyayari po ngayon. Sobrang ang dami na pong distractions sa mundo. Yung mundo natin, sobrang lumalala na siya. So, kailangan talaga ng mga positive na kanta para sa Panginoon. Mapalapit lahat ng tao kasi nowadays na uuso po yung mga suicidal kasi marami mga problema sa buhay na hindi kinakaya ng mga tao. So yung mga gantong kanta, example na nga po yung sagwan is para lang po mapaalala lang po sa mga tao na meron pong Diyos na kasama tayo sa mga pagsubok. And then, na-inspire din po yun sa pagiging isang mother ko po. Bilang mother po sa tahanan po kasi kailangan strong ka din. So, isa rin yung sa mga inspiration ko to write the song na Sagwan po. Thank you po. Ayun. Okay, Renz? Ako naman po, para dun sa kanta ko po na Tahana. Yung kantang yun po ay nasulat ko para sa isang kaibigan. Actually, halos lahat naman po ng mga songs na nasusulat ko, hindi talaga siya for contest. Para yun sa mga kaibigan ko na mayroong matinding pinagdadaan. And this particular friend of mine, nagkaroon siya ng sobrang matinding depression, namatay yung nanay niya, nawala siya ng gana sa work, tapos nagkaroon siya ng malubhang sakit. And dumating sa point na na-realize ko, ang daming tao na nahihirapan, pero ang daming tao walang matakbuhan. Gusto merong takbuhan, walang malapitan. And na-realize ko na yun pala yung sigurong fear ng kahit sinong tao na wala kang mauwi ang tahanan, wala kang mauwi ang refuge mo dun sa mga pagsubok mo sa buhay. So, sinulat ko po itong kanta para subukang pag-aangin yung nararamdaman niya. Kasi I was asking God, sabi ko, God, hindi enough yung words ko to encourage this person kasi limited lang naman yung kayang isipin ng isip ko eh. Pero yung wisdom na magagaling sa iyo, yung pag-ibig mo, pag umakap sa tao, hindi pwedeng hindi namin maramdaman na meron kaming tahanan. So yun po yung basically yung parang pinakakwento ng kanta na Tahana po.
Ayun. Thank you. Thank you so much Thank you, to all yes. our composers at nabibigyan nyo kami rin ng inspirasyon kasi it just proves na talagang karamihan sa atin talaga at our lowest point, pag nabibigyan natin ng papuri ang Panginoon, tuwang-tuwa siya noon. Yes. Because karamihan dito ay pagsubok para palakasin tayo. Thank you so much to our composers. Yes, Miss Tony, our Okay. next questions will be coming from a blogger, Divine Sevial. Sa mga composer po, ay interpreter po pala, ano po ang pagkakaiba nung pagkanta nyo sa praise song at saka yung pang love story, mga ganon? Ano po yung pagkakaiba nun? Salamat po. So ano yung feeling ng praise song naman ng kinakanta compared to the mga songs na kinakanta nyo mainstream? Sa akin po, ito, very meaningful for me kasi napakaganda ng song ni Chris. Talagang it perfectly defines yung a song of praise talaga. And yung vibe ng song, sobrang nakaka-good vibes. And sabi ko nga it keeps me grounded kasi syempre, I have to be honest din na kumbaga, minsan nakakalimot tayo dahil sa sobrang busy sa trabaho. So, ito yung way ko para to keep me grounded na God is here. Alam mo yun, na He's by your side. And nandito lang siya palagi para kausapin mo and lumapit ka and magpasalamat sa lahat ng mga blessings. And yung difference talaga, syempre, right now, I'm into theater. I'm into musical theater. So, very different dahil ito, ngayon I'm able to sing a praise song na upbeat. So, I'm really happy about that. And I can just be myself dito sa pag-awit ng kantang to kasi pagka nasa musical theater ka, you play a character. So for this one, I can just be myself and praise God for this song. Ayan po. Thank you. Okay. Okay. Brent. Ayan, sige. Ikaw talaga, Kuya Brent. Pasaway ka. Well, sa akin naman po, interpreting a praise song is one of a kind. Kasi katulad ko po, I'm also a worshiper. So, masasabi kong iba-iba po talaga yung feel na kumakanta ka ng mga pang-mainstream sa song na inihahandog mo talaga kay Lord. So, for me, singing a praise song is also a way ng pag-give back sa lahat ng blessing na ginagawa or binibigay ni Lord para sa akin or sa kahit sino man. Kasi He bless us in a different way and we also have a different way to give back all the praise and worship for Him. Yun po. Thank you. Since most of us dito sa mga interpreters were professional singers naman talaga, like for me, it redeems and brings back the gift of song to the source, which is si God. As far as I believe, of course. Siya yung source ng music, siya yung source ng talent, siya yung source ng kaya namin gawin. And like yung ibang ideas sinabi ng ibang interpreters, for me, it brings back to the original intent of what this talent was, which is to praise God. Pagdating naman natin doon, wala tayong gagawin kundi kumanta ng kumanta, ng kumanta, ng kumanta sa pagpuri sa Kanya. So, that's it. Good answer. Thank you, Mark. Good answer. Brent. Update. Oh, okay. Mukhang... okay, yan po ang ating mga sentiments, mga ano ng ating mga composers at ito, interpreters. Okay, meron pang... Yes, from Irvin Santiago of Bandera. Kay Gerald tsaka kay Brennan, kasi di ba kilala na kayo bilang mga produkto ng singing contest sa TV. May pressure pa ba sa inyong dalawa kapag sumasali kayo sa mga music fest tulad ng ASOP?
Pati si Rada rin yata, no? Isa lang. For me po, kasi ito naman, it's not about us, it's about the composer. It's about the song. So, we're just here to interpret the song and pagandahin yung kung ano yung maitutulong namin para maipanalo yung song nila. Yun lang yung maibibigay namin. So, but then of course as a performer, may certain kaba pa rin, of course. Hindi po mawawala yun. But ayun po. Kay Brennan. Hello po. Actually, kung sa pressure, ang pressure siguro is to give your best pa rin talaga. Kasi it's a different kind of songwriting competition. Although hindi naman kami actually yung nagko-compete. Parang it's more of gathering of talents para mag-worship kay God. But still, it's nerve-wracking din eh. Kasi it's the 8th year din. And yung mga sumasali is sobrang gagaling, sobrang salang-sala. At nakaka-bless yung mga songs nila. So it's on us to put our best effort sa pag-awit at pag-interpret ng mga songs nila. So yun lang po. Any more questions from our press friends? Rain. Hello, my name is Rain. My question is siguro medyo general kung sino yung pwedeng sumagot na lang sa mga songwriters natin. Kasi this is still a competition. So ibig sabihin, merong mananalo, merong hindi papalarin masyado. So hindi naman pwede nating ipagdasal yung others na manalo, di ba? Kasi this is a competition niya. So how do you poise yourself paano ba sabihin yun? Na maging competitive sa ano na to, sa festival na ito. Paano yun ginagawa yung sarili niyo na maging competitive pa rin despite that this is a praise music festival? Ayun. Okay, Rain, sino gusto mo tanungin? Lahat sila? Kahit sino po. Okay. Sino may gustong sumagot? Cubao. Okay. Hello. Thank you. With regard sa hindi pinapanalangin yung iba na manalo, sa mga hindi po nakakaalam, yung isa pong kakompete ko, isa sa mga best friends ko, in fact, ako po yung nag-push sa kanya na isali yung song niya. Si Rins Ruiz po, si Tana. Mag-best friends kami kasama yung interpreter niya. Kaya, for me, wala nang pressure. Yung pagiging competitive, sinusuportahan ko po siya. Tapos, everyday po, I would listen to everyone's songs. Kasi ang gaganda naman talaga eh. Like on the way nga, na pinapakinggan ko yung mga kanta niya. Kabisado ko na nga. Kasi po naniniwala po kami na ang star po ng competition ay si God. Bonus na lang po talaga if in case na magkaroon ka ng place or manalo ka sa competition. Thank you na po. Thank you, Pao. Okay. Meron pa bang gusto magtanong? I don't know who's gonna answer the question, but can somebody from ASOP explain to us the prize that's gonna be won? I've read from the press release that it's gonna be increased every year. That's the goal. How is that gonna happen? Can somebody from ASOP explain? Actually, that was announced by Kuya Daniel last year. In-announce po niya last year na every year ay magkaroon ng increase ng 100,000. Kung year 8 siya, so magiging 800,000. Kung year 9, 900,000. Kung year 10, that's 1M. Ganon. Wow. Pag year 11, 1.1. Ganon. Yun po yung sabi ni Kuya Daniel last year na announcement. Good news siya po sa mga songwriters. Yun po. Ayun. Ayun. So, aabangan nila anong taon. And also, yung ownership din ng music, who's gonna
probably explain to us. Were you also briefed about it, about who's gonna own the music? Okay. That would be answered by Doc Mon Del Rosario. He's on his way naman. So, pwede niyo siya interviewin one-on-one later. Siguro, oo. Ngayon, i-wrap up na po natin para pwede na kayo mag one-on-one with our composers and interpreters. Kung meron pa kayong mga tanong na gustong malaman, meron pa kayong mga tanong sa kanila at gustong malaman, open po sila ngayon, ngayon dito for a one-on-one interview po dito po sa ating press conference. Okay. Thank you so much, Miss Tony. Thank you. Yes. Yes. Group shot, mag-ano po. Photo op daw po. After po nito, ang mag-closing si Miss Tony, photo op po tayo. Okay. Yes, Miss Tony, you're closing. Closing na tayo. Yes, Okay. photo op na tayo. Ayun. Sana na-enjoy niyo yung mga kasagutan ng ating mga composers. At maraming salamat din sa mga nagtanong. At least, alam na mga gustong sumali at sasali pa kung ano talaga, what's behind a song of praise. Thank you. Thank you so much, very Miss Tony. Photo op tayo ng lahat ng finalists. Tayo po tayo para sa ating photo opportunity. And with the interpreters later on. Lahat na po. Thank you so much. Thank you so much for joining us this afternoon. And see you November 10. November 10, Grand Finals, Yes. Year 8, a Song of Praise Music Festival. Sa New Frontier Theater. Yes, Miss Tony. Okay. Ayan, group chat. Ayan, maraming salamat ho sa inyong lahat. Parang I can't wait na mailabas na natin yung ating CDs. Dito na po si Doc Mon. Ayun. Hi, Doc Mon. Yeah, Doc Mon. Dito po kayo, Doc. Doc Mon del Rosario. Yes. Meron tayo mga tanong kay Doc Mon. Okay, mga interpreters naman po. Ay, okay lang. Interpreters na, photo tayo. Okay lang ba sa likod sila? Sorry, mga. Mga interpreters natin. Sali sila. Ayan, upo sila. Tapos yun po. Punta po kayo sa inyong kanya-kanyang mga composers sa likod po nila. Okay lang. Tabihan niyo po ang inyong mga composer, interpreters, para po photo op po tayo. Gerald Rada, Nina, Louie Ann, Gidget. Yung mga walang composer po sa gilid na lang po. Yan, gilid kay Gidget and Kimberly, gilid na lang. Tapatan niyo po yung inyong mga... Yung mga may gusto pong tanong regarding ASOP, regarding copyright, lahat po ng tungkol sa songs, andito po si Doc Mon para po kayo ay sagutin sa inyong mga katanungan. Kaya ako sa Grand Finals, mainit ang labanan niya. Yes.
Kasama natin si Chacha sa elevator. Kasama po namin, nakulong po kami sa elevator. Grabe siya. Pag ganda isa sa ano. Pawag trending. Nagot ka sa manager niya. Ayan po, nakalabas na po kami. Thank you po. By elevator. Yung ID. Ito po yung ID namin. Kukunin na po namin. Iwan na po namin sila. Ayun. Mag-auto po ba? Thank you po. Ayan po, palabas na po kami. Ayan na, nakalabas na kami. Whew. Nakalabas na kami. Whew. Nakalabas na kami. Nakalabas na kami. Uwian na. Uwian na po. Uwian na po. Uwian na po.